What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Hi, it's me, I'm Lizelle, and this is LeizelRuiz Tutorials. So guys, ang gagawin natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-makeup pag nagsisimba. Which is magsisimba makeup look. So guys, ganito po ang pag-makeup ng magsisimba ka. Ako, especially pag nagsisimba ako. Syempre nag-ayos po talaga ako. Yung simple lang, yung magmukha ka lang presentable sa simbahan or kahit saang lugar, ganyan-ganyan. So, let's start. So, first, magmo-moisturizer lang ako. Ayan. Ang gamit ko pang moisturizer ay ito po, yung mumurahin lang. Kasi dito po talaga ako hiyang. Itong Osure, ito po yung ginagamit parang Shinsansu, pero hindi. Medyo mas mahal to compare doon. Ito po talaga yung ginagamit ko since natuto ako mag-makeup. Kasi hiyang ako dito. Gumaganda yung skin ko. Hiyangan lang naman kasi yan sa mga ganyan, tawag dito, mga pang sa mukha, pang lagay-lagay sa mukha. Mga facial, kung anong facial, ganyan. Dito po talaga ako nahiyang. Ito lang po talagang ginagamit ko. Ang ganda kasi sa skin, nag-moisturize talaga siya. Yung tinatakpan niya yung pores ko. Kasi marami. Yung pores ko, visible, napaka-visible. Kaya, nilalagyan ko ng ganito. Yan. Ayan. And then, itong liquid foundation. Naglalagay ako ng liquid foundation, konti lang. Light lang, kasi magsisimba ka lang naman. Diba? Simple lang, yung parang makeup, may makeup ka pero parang wala. Ganun. May makeup pero parang wala. Yung ganun. Hindi masyadong halata. Yung simple lang talaga. Konti lang. Sobrang konti lang. Matakpan na ang mga chismis sa mukha. Kahit konti lang. Konti lang. Ayan. Ganyan lang ka-konti. Yung tipong simple but elegant. Parang ganon. Ayan, ganyan lang siya kadami. Light lang. And then next is magkilay. Napaka-importante ang kilay, besh. Kahit mamalengke ka lang, bibili ka sa baba ng shampoo sa tindahan, kung saan ka mang sulok ng mundo pupunta, dapat may kilay talaga. Di bali na mawala lahat, basta wag lang ang kilay. Dahil kilay is life. Magkilay na tayo, besh. Magkilay na tayo. Ayan. Magkilay na tayo. Kung hindi pa nakapanood ng aking mga tips sa pagkikilay, panoorin nila guys. Punta lang kayo sa aking channel, LeizelRuiz Tutorials. Then nandun po yung mga videos ko. Kung gusto matutong magkilay, manood na kayo. And subscribe na po. Ayan. Ayan. Almost done. Ayan po. Tapusin ko lang yung kabila and babalik ako. And ayan guys, natapos ko na yung kilay ko. Ayan, pak na ba? Ganyan po ako magkilay eh. Kahit saan ako magpunta, ganyan na ganyan talaga. Kulang na nga lang, patatuan ko na tayo, hindi naman tatapos. So next, maglalagay lang ako ng konti concealer sa aking face. Parang yung brown na brown sa
wala, pero meron. Ganun. Ganun effective. Ang gagamitin ko ay ito. Parang wala, pero meron. Ito lang natin ng konti. Konti lang. Ganyan lang. Ganyan lang. And then, maglalagay ako ng mascara. Minsan hindi ko na siya nilalagyan ng eyeliner, pero parang mag-eyeliner ako. Minsan nilalagyan ko, minsan hindi. Pero maglalagay ako. Yung mag-eyeliner lang tayo ng very, very, very slight. Ayan, mag-eyeliner tayo. Ayan, hindi ako mga besh. Struggle talaga. Struggle talaga pag ano mo, pag eyeliner nakakaloka. Yung pinaka, ano talaga sa lahat eh. Then, tatapusin ko lang sa, ayan, tapos ko na siya nalagyan, ayan. And then, sa mascara na tayo. So, lalagay lang ako ng mascara. Minsan hindi ko na siya, nilalagyan ng falsies. Ano lang, kasi magsisimba ka lang naman. Simple lang nga, di ba? Ayun, nalagyan natin. Ayun. Ayun guys, nalagyan ko na ng mascara ang aking mga lashes sa taas at sa ibaba. Ganyan po siya. Ganyan. And, nalagyan ko ng konting black eyeliner sa baba. Sa half lang. Nahati lang. Konting-konti lang. Ayan. Diyan lang. Yung ganyan lang. At sa kabila. Ayan. Ayan. And then, i-blend natin siya. Biniblend ko talaga to eh. Uunahan ko na siya kasi baka mag-smudge. Ganyan. Inuunahan ko na talaga siya. Para, hindi kumalat sa hinaharap ko ang aking brush besh, hindi ko makita. Ayan. Parang hindi lang siya kumalat. Uunahan mo na. Ganun. I-smudge lang natin. Ayan. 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 Para din, hindi siya solid na black. Kasi magmumukha na tayong matapang. Diba? Eh, magsisimba lang naman. Ayan, in-smudge ko na. Ayan, ganyan na po siya. Ayan, eyeshadow natin, subtle, super subtle lang. Ganyan. And then, magko-contour na tayo. Nagko-contour ako guys, pag nagsisimba ako guys. Kasi, alam mo na, ang aking face is, like a, parang sa tanghali, yung mataas na tao, bilog na bilog. Ganon. Ayan, hindi ako pwede wala talagang, contour kasi, maliit ang aking kahit akong babas-bawasan din naman yung aking face lock. Magkaroon man lang ng cheekbone. Konti. Ayan. Okay. Konti lang. Huwag mong damihan, guys.
Tamang contour lang. Tamang contour lang. And then, dito. Ayan, takpan natin yung mga taba-taba natin dun sa kailaliman. Basta ilaliman. Ayan. Para ma-hide yung mga tsaba-tsaba. Ayan. Ayan. And then sa taas. Ayan. Tamang contour lang. Huwag yung todo. Hide lang ng konti. Ayan. And then, magko-contour ako sa ilong ng konti. Very, very, very light lang. Very, very light. Ayan. Very, very light lang. Ayan. Ayan. Very, very light lang. And then, ano ba? And then, mag-blush on na tayo. Blush on. Magbuka lang tayo ng presentable sa simbahan. Hindi tayo mukhang maputla. Dahil, makeup is life for me. Ewan ko lang sa iba. Pero for me, makeup is life. Dahil ko talaga ako mag-makeup. Gusto ko pag lumalabas ako, nag-ayos talaga ako. Kasi, pagka wala akong hindi ako confident dahil, hindi ako dahil wala akong makeup. Yung, hilig ko lang talaga. Parang basta, alam mo na yun, yung mga nakakaintindi sa akin. Alam mo na. Yan. And then, mag-lip liner. Minsan nag-lip liner ako, minsan hindi. Pero ngayon, mag-lip liner tayo. Wala. Ito guys. Lip liner na tayo. Ayan. And then, mag-lipstick na tayo. Lipstick, my favorite part. Ayan, lipstick na tayo. So, gamitin kong lipstick ay tinted blush ng L'Oreal. Konti lang. Ayan. Ayan. Ayan, konti lang. Ayan. And then, papatungan ko siya ng ito. Konti lang. Ayan. And then, dahil wala tayong spring, wala. Wala. Okay na yan, diba? Sisimba lang naman tayo. And then, this is my look pag nagsisimba po ako. And then, dyan lang po kayo, magbabalik ako for my final look. Nga pala guys, bago ako magbabalik para sa aking final look, nakalimutan kong curl lashes. Yun. Ika-curl ko lang mga curls. Ayan. Ayan, clear na yan. Ayan. So, okay na yan. And then, sa kabila naman. Ayan. Ayan. Magka-curl lang tayo. Curl mga curls.
Ayun guys, tapos ko na siya nilagyan ng kinurl. And then, isa pa pala, maglalagay lang ako ng konting highlighter. Konti lang. Sa tip nose, na nose tip lang. Ayan. Ayan. Dito lang ako maglalagay. Hindi na ako maglalagay dito, sa nose tip. Ayan. Tsaka dito. Ayan. Ayan. Diyan lang ako maglalagay. May highlight lang ng konti. Ayan, ganyan ang aking magsisimba look. Magbabalik ako guys. Eto na po ang aking final look, guys. Ganito ang itsura ko pag nagsisimba ako or yung mga, lalo na ngayon, sa amin, Sabado po talaga yung simba sa amin. Kaya, let's go guys, magsimba na tayo guys. So that's it guys. Sa mga hindi pa po nakapanood, manood na kayo guys, mag-subscribe na kayo, like, and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga next video. And i-share na rin sa mga friends nyo guys, yung mga gusto matuto mag-makeup. Please watch guys, marami kayong matututunan dito. And thank you guys for all the support, for watching me. And yeah, see you guys later. See you for my next video. Bye!